Alright, time check. It's day 31, 10 PM. Katapos ko lang mag-chest day sobrang sak ng chest and pump compost ko, ko lang sa dulo. Kakauwi ko lang and pretty good day and I just want to talk about sa isang video ko sa or isa kong video na nakita sa TikTok regarding viral hooks. Parang sabi niya doon, "If I die tomorrow, I want you all to know about X." So, kumbaga mamimili ka ng topic all about. This is the things that you need to learn about blah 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 X. And for me, ang naisip ko, gisip ko kanina, ano yung pwedeng hook don or topic na if mamatay ako bukas, ito yung kailangan yung lahat malaman about this thing. And ang topic lang na naisip ko, if I die tomorrow, I want you all to know about life. About all the things that I learned about life. Since I'm a cancer survivor And here are the things that I learned Number one There are things na hindi mo control That's, that's a basic stoicism principle May things na hindi natin control May things na beyond our control What are the things na kailangan natin kontrolin? Na, na sa atin Utak natin, behavior natin, actions natin Ang hindi natin control Behavior ng ibang tao Actions ng ibang tao Utak ng ibang tao Technically out of your scope na yan eh Number two Amor Fati. In Stoicism, we don't care what happens to us. We care that it happens to us. Gets nyo? We don't care kung ano nangyari. What we care is kung anong gagawin natin next. Gets nyo? Amor Fati, love of fate. Gakancer ka, namatay yung parents mo, Naging mahirap ka, nag-broke ka, nag-cheat yung girlfriend mo, boyfriend mo, bumagsak ka. Accept it. You cannot control it. Nangyari na siya. The uh, question is, what will you do next? Malulungkot ka, gan, go fine. Malungkot ka, it's okay. Process your feelings. Magtatrabaho ka? Go again, amor fati, love of faith. That's that's one of the Stoic philosophy or hindi kaya philosophy grip, phrase na inaaral sa Stoicism. Since loving your faith is where you can achieve true happiness. Since walang expectation sa buhay mo, you accept kung ano yun nandyan, you appreciate it, you be grateful for it. Since amor fati. Number three is obstacle is the way. Ryan Holiday, Nakaprint yan dito. Amor fatty, Obstacle is the Way. Ego is the Enemy pala and Amor fatty or Obstacle is the Way. Obstacle is the Way since whatever happens sa uh, buhay natin, whatever challenges na dinadaanan natin, that's something that we need to go through. Hindi natin siya pwedeng lumiko and iwasan. Since andun pa rin siya. Kumbaga parang inignore mo lang na may cancer ka. <laughs> parang, parang na sir, may cancer ka po. Tapos De, wala yan. Tapos gano'n ka lang. Eh, eh, hindi pwede yun. You need to go through it. For example, kanina sa gym, sabi ko yung Crit G, nakaitsura no, ko pag nag-cuts ako ng sobra-sobra talaga. Tapos may, nag- chat rin sa ano, ramen, cut mo na yan, malaki na yung muscle mo. So, sabi, sabi ko, ano kay tsura ko? Sabi ni Crit G, gusto mo malaman. Sabi niya, gawin mo talaga, mag-cuts ka talaga. So, hindi ko pwedeng iwasan yung process ng pagka-cuts na magbawas ng food, mag-cardio. Which is very true. Since, obstacle is the way. What you see, kung ano yung obstacle na dinadaanan mo ngayon, if meron kang obstacle na dinadaanan mo ngayon, just so you know, that obstacle is what will make you who you are in the future. Since, kung ano ginagawa mo ngayon will determine who you are in the future. Kung ano sinasabi mo kung ano ginagawa mo kung anong battles na or journey na ginagawa mo ay yung magiging ikaw in the future. Again, your habits will ripple out sa buhay mo. So, kung anong ginagawa mong habit ngayon, ay yung result. I think pinag-uusapan na yan sa stoicism, sa meditations pa lang ni Marcus Aurelius na about habits eh. So, yeah. Next naman is, Ego is the Enemy. Uh, I've read that book. That book is amazing. So, ego is something that is good and can be used to good or bad. So, pag sobra, masama. Pag kulang, masama din. Since, for example, sa sports, merong ego kasi kailangan mo ng determination sa utak mo, kailangan ma-ego ka ng kaunti. And if matapos naman yung ego mo, magiging overconfident ka, matatalo ka dun So, again, you can use ego in some ways but Ryan Holiday said that ego is the enemy. And para matanggal yung ego mo, para mabawasan yung ego mo, you need to be humble. Ego and confidence are different things. Confidence are real, ego is fake. Confidence are stackable proof that you have sa sarili mo. Back by proofs. Kunwari, malakas ako magbuhat, meron proof. Mm, maganda yung katawan ko na sobra, wala namang proof. Ego yon Yes nyo? Delusional ka lang. Hindi, iba pa nga yung delusional eh. Ibang term na yun. Baka sabihin nyo, I'm using it wrong. Which is tama na may mali na yung paggagamit ko dun. So yeah, ego, ego is the enemy. Pangalan -na, na yun. Pang-apat. Pang-lima is, you cannot please people sa mundo. You know, there, there are people na if may ginawa kang mali, ididiin nila yun sa'yo eh. Crab mentality uh, sa Pilipinas especially. Crab mentality states that it's a theory or mentality na like a crab na pag may umakit ng bucket, hihilahin ng crab pababa. Since sa Pilipinas, kaya siya naging meta or toxic culture, for example, may yumayaman, ah, yumaman lang naman yan kasi ganyan ibababa nila yung sa level nila yung tao kahit grenade naman nila yon Or, ah, kaya lang naman yung ganyan kasi ganyan. So, gets nyo, uh, hindi porket crab mentality literal na hahatakin pa baba. In some ways, ibababa nila yung tao, idadown nila, gagawa ng masasamang image, etc. That's also crab mentality. Again, you cannot please every people sa mundong ibabaw. Since, iba-iba tayo ng pinag ng mindset, iba-iba tayo ng opinions, iba-iba tayo ng values, iba't iba tayo ng personality, iba-iba rin tayo ng kinalakihan, iba-iba tayo ng trauma na nangyari sa atin. So, again, if may hindi gusto ng tao sa'yo, it's okay. Uh, accept it. Adami dami kong basher. Every day may basher ako. Boss Ramin, scammer ka. Boss Ramin, ganyan. It's okay. Since that's how we, they view me, it's okay. Hindi ko na-control yon kasi yung kung galit ka sa akin, it's fine. Gets nyo? I'm sorry. Ako na yung ma masama. It's okay. Kasi wala, wala akong magagawa. If you want to talk to me in person, kung galit ka sa akin, sabihin mo sa akin, that's, that will be fine for me since. Sa internet, again, lalo na especially if you're aspiring content creator tapos hindi nyo ma-handle yung bashers. Just think of it that nasa internet kayo eh. Sa in-person, ibang usapan na yun. So, narayin ako, galit ka sa akin. Try mo kausapin sa in-person para yun, uh, so, ma -clarify. Pero sa internet lang, hindi kita para patulan or bigyan ng energy. Always remember that. So, where energy goes, where focus goes, energy flows. Kung saan ka na-focus, dun magpo-focus yung energy mo. That's number six. Bukod sa, cannot please everybody. Where, and where focus goes, energy flows. I think Tony Robbins ang sabi nun. Kung saan ka na-focus, dun pupunta energy mo. If you're focusing sa homework mo, then all of your energy and effort, dun pupunta. If you're focused sa girlfriend mo, dun pupunta. If you focus ka sa content creation mo, dun mapupunta lahat. That's why sobrang tagal ko mag-workout, mag-cuts, kasi ang dami kong pinagpo-focusan. ADHD ako, de joke lang. Where energy flows, attention goes. Or where focus, where attention goes, energy flows. Something like that. That's number six. Number seven. Hmm. Wala may isip. Siguro, naniniwala ako na ang healthy body and healthy mind equals healthy mind is sometimes works by vice versa. Di ba sinasabi nila, healthy body, healthy mind. But sometimes, it's healthy mind, healthy body. So, if you have good mental health, uh, gaganda rin yung katawan mo at some point. Pero, mag-gets mag nyo, nagkakapalit sila eh. Minsan, may mga tao na fit naman, pero yung mental health is fuck. So, hindi pa rin sila healthy. May mga tao naman na okay yung mental health, pero yung physical health, okay din naman. So, kasi kung maganda yung utak mo, matik yung maganda rin yung physical health mo. So, siguro, I think it's vice versa. or, or can be interchangeable. I don't know. I don't know. It's just a theory. And lastly, siguro, memento mori. Number eight, remember that you will die. And I always talk about that. Mahamatay ka rin. But you need to engrave it sa utak mo every single day na mahamatay ako. Pwedeng kunin ni Lord yung buhay mo. Again, we don't own anything. Your possession to, yung laptop na to, hindi, hindi, sa akin to. Sa akin to ngayon. I bought this. Pag kinuha nyo to, ninakaw nyo. Sa inyo na to, wala walang magagawa eh. Pwede ko kayong kasuhan. Pwede ko kayong illegal action. But technically, wala na, nakuha nyo na eh. Yes, nyo. Or, itong tissue na to. Pag naubos to, sa basuran na to. Or ito, air aircon. I, people don't own anything. We possess things. Kasi, grenade natin, binili natin siya. We bought it. Technically, legal terms. Sa atin yan, I explained it before. But technically, hindi. We don't own anything. Even our body. Since mamatay ka rin, di ba? So, memento mori. Ah... Uh, To remember that you will die. You will die someday. Mamatay ka bukas, mamaya. Pagkatulog mo, walang assurance, nagigising ka. That's memento mori. So that's why you need to be grateful every single day for the rest of your life. Since I think being grateful is being happy. That's number nine. To be grateful every single day. To wake up in the morning that life is good. When you arise in the morning, think of uh, it to be privileged to live, to think, to love by Marcus Aurelio so yeah and I think number 10 lastly go do and chase your purpose in life focus your energy sa purpose mo so your purpose is what you need to do sa mundong ibabaw purpose is kailangan mong gawin if you're a student then go pursue your purpose if you think your purpose is to give life to provide value sa mga tao then go do it I think that's 10 lessons that I want you guys to learn if I die tomorrow. Either way, yeah, I meant tomorrow. Malay mo, matay ako bukas and at least I have this video. Hindi nga na ma-upload though. Baka i-upload ng girlfriend ko or ng nang... ni Kreet G. I don't know. Anyways, see you guys next video. And always, love you all. Peace! Bye-bye! Narin may mga B-rolls, mga side quest ko dito, mga gym pumps and dumating yung kama ko. <laughs> Mapakita ko naman. Anyways, peace! Pew! tinatanong yung coach ko or mentor ko sa trading. Sabi ko, ano yung tsura ko pag nag-cut ako, ano? Sabi, alam mo, para sa mo malaman, gawin mo muna. And yeah, it's real nga naman. So, I think I'm small pa kasi to cut. Pero, what do you think, guys? pero naman laman. Pero, yeah. In my opinion, pwede naman na. I'm currently one kilo down simula nag cut ako. And yeah, more kilos to go. Yep. Eh, hey, dumating na yung kama. Let's go. Eh. Hey. Hello, Mingming. Kama mo dyan.